me, Giovanna Lipio, and welcome back to my channel. So, ayan, for today's video, ayan, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung mga ginawa ko bago ako mag-HRT. So, ano nga bang dapat mong malaman bago ka mag-start, mag-transition? So, ayan, bibigyan ko kayo ng ilang mga tips o ilang mga kaalaman bago ka mag-start ng HRT. So, ayan, kung bago ka pa lamang sa channel ko, don't forget to like and also subscribe to my channel para updated ka sa mga video nito. So, kung interesado ka sa video ng mga about sa hormones o pag-HRT, so, ayan, just keep on watching. So, ayan, mga day, para sa una, so, bago ka mag-HRT, dapat buo ang desisyon mo. Dahil ang pag-HRT ay hindi biro. So, ayan mga ses, hindi po biro ang pag-HRT dahil hindi mo alam kung anong mga mangyayari. Kung ano yung mga side effect ng gamot na iinumin mo sa'yo. So, bago ka mag-take, dapat desidido ka na talaga sa sarili mo na babaguhin mo na ang sarili mo. So, ayan. Kagaya ng ginawa ko, ayan. Ilang years akong nag-decide na mag-take ng HRT. So, dahil una, inaano ko yung side effect. And then, inahanap ko muna talaga kung sino talaga ako. O, diba? At ngayon, nahanap ko na. So, eto na ang sister nyo ngayon. Continuous lang sa pag-HRT at pagpapa-fresh. So, kung sigurado ka na sa desisyon mo na mag-take ng HRT, so, ibibigay ko naman ang pangalawang tips o kaalaman kung ano bang dapat mong gawin. So, ayan mga day, para sa pangalawa, dapat kumonsulta muna sa iyong endocrinologist. So, ayan. Dahil mas maigi pa rin na kumonsulta muna sa doktor bago ka mag-take ng HRT. Dahil una, mabibigyan ka niya ng tamang dosage sa iinumin mo at perfect combo para sa'yo. Pero alam natin mga ses na mahal magpa-endocrinologist dahil hindi ako pumunta sa endocrinologist. So ayan ses, alam naman natin na mahal ang magpa-endocrinologist. So kaya karamihan sa mga transistors natin, ang ginagawa nila ay nagsiself-medicate sila. So, pwede din naman yon. Basta't bago ka mag-self-medicate, dapat mag-research ka muna kung anong hormones ba ang pwede sa'yo. Or pwede rin naman na magtanong ka muna sa mga transistors na kung ano yung mga effective na HRT. Kung ano yung mga best at kung ano yung mga hindi. So, ayan mga day, pumunta naman tayo sa number 3. Ang pangatlong dapat mong malaman ay hanapin ang perfect combo mo. So, ayan. Ano nga ba ang perfect ko? Ang tinatawag nilang combo. So, ang combo ay estrogen at male blocker. So, kailangan mo sila para mag-HRT. So, ayan. Ano nga ba ang estrogen? So, ang estrogen ay ito ay ang female hormones na kailangan natin para yung katawan natin is maghugis babae. So, para lumambot, para lumaki ang boobs, at kung ano yung female figure ng babae, ay ganun din ang mangyayari. And ang male blocker naman, ay ito naman ay tutulong para matunaw yung mga muscle natin sa katawan. So, at ito rin yung magtutunaw sa male hormones natin. So, kailangan yung dalawang yon, yung estrogen at male blocker pag nag-transition ka. So, hindi pwedeng magta-transition ka ng estrogen lang ang iinumin mo at hindi rin naman pwedeng male blocker lang. So, ayan mga day, ang pang-apat na dapat mong gawin o malaman after mo nang nahanap ang perfect combo mo. So, ayan. Ang dapat mo namang gawin dahil nag-i-start ka pa lang sa pag-HRT ay kailangan mag-start ka muna sa mababang dosage. So, paano mo ba malalaman kung
na mababang dosage mo na. So, ayan. Para sa starting, kagaya ko, nung nag-start ako, mag-estrogen at ang iniinom kong pills ay one pill lang kada araw. Pero, pwede rin namang two. So, yung maximum na pwedeng inumin is 2 pill kada araw. So, hindi na pwedeng tumaas doon kasi pwede ka nang ma-overdose. So, ayun mga day, lagi nating tandaan na nagta-transition tayo. So, ang pagta-transition ay hindi biglaan na pag uminom ka is na parang magic na magiging kang babae. So, hindi ganon. So, it takes time para ma-process ng katawan natin ang pag-HRT. So, huwag tayong magmadali. Dadating din yung araw na mag-shine tayo. O, diba? At, idaan lang sa proseso. Ayan. So, baka pag minadali mo is ang ending, ma-overdose ka. So, pangit naman yun, diba? So, kailangan maging maingat din tayo. Lalo na kung nagsiself-medicate ka. So, ayan mga day. Ang number 5 na dapat mong gawin or malaman ay dapat maging matyaga ka. What? Maging matyaga ka. So, ayan. So, kailangan natin yan sa pagta-transition dahil gaya ng sabi ko, it takes time para maging feminine. So, ayan. Hindi porket umi-effect sa iba ang ininom nilang hormones ay e-effect na rin sa'yo. So, tandaan natin na hindi tayo para-pareho ng katawan. Hindi pa rin sa katawan mo kung paano niya i-absorb ang gamot. So, marami rin akong mga nakikita or nababasa na may mga nag-HRT na madali silang nakikita yung effect. And then, meron din naman na medyo matagal. Pero sa pagkakaalam ko, makikita mo ang effect once na nag 3 months ka na or nag 2 months, mga ganon. Pero nung kasing ako, nakita ko yung effect once na, nung nag 2 months na. Nag 2 months na ako nag-HRT. So, ayan, nakita ko na doon na medyo may effect na siya. At meron na akong nakikitang pagbabago sa sarili ko. So, ayan mga day, ang number 7 natin ay once na hindi mo iyang ang isang gamot, so, kailangan mo tong itigil. So, ayan. Once na may naramdaman kang iba, may sumakit, or nagka-pimples ka, so, ayan. Once na naramdaman mo ang mga yon, or kahit iba pa, kailangan mong i-stop to. Kasi, ang ibig sabihin nun, hindi mo iyang yung gamot. So, ang kailangan mo lang gawin is mag-switch ka ng hormones na iniinom mo. Madami pa namang mga hormones na pwede mong i-take. So, kung hindi ka hiyang doon, mag-switch ka sa iba. So, ayan mga day, ang pang-last na ibibigay ko sa inyong kaalaman or mga dapat mong gawin. So, ayan, dapat kaya mong matustusan ang pag-hormones. So, sa pag-transition, lifetime processing siya. So, alam naman natin na ang hormones ay medyo mga pricey. O, diba? So, kailangan dapat mo itong matustusan. So, hindi pwede na nag-start ka tapos ihinto mo. Kasi ang ending nun, babalik ka sa dati. So, ayan, alam nyo na mga day, mga ses, mga transistors, na ang HRT lang talagang forever. Check. So, ayan mga day, I think yan lang ang mga dapat nating tandaan pag nag-start kang mag-HRT. So, kung may mga hindi pa ako nabanggit, so ayan, comment down below para malaman din natin yan. So, alam niyo naman na sa sitwasyong ito o sa mga ganitong bagay, tayo-tayo lang din naman yung magtutulungan. Disclaimer lang, hindi po ako expert. So, ayan, hindi po ako eksperto sa mga gamot, mga ganyan. Sinishare ko lang kung ano yung mga ginawa ko bago ako mag-HRT. So, ayan, payo lamang po ang binibigay ko. So, ayan mga day, dito ko na lamang tinatapos ang videong ito. So, ayan, kung nagustuhan yung videong ito, don't forget to like, comment, share, and also subscribe to my channel, It's Me Jovan.
So, ayan, abangan nyo pa yung mga HRT videos ko. At sabay-sabay tayong mag-shine. O, diba? So, ayan mga dai, bye-bye! Get, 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 get